So ngayon is mag-challenge ako. Mag-challenge ako nitong Samyang 2 times spicy. Kaya ko kaya ito mga beshies. Ano talaga mga besh, noon ko pa talaga gustong mag-challenge nito. Kaya nga lang nahirapan ako maghanap nito. So, nung nabili ko naman siya, natatakot naman ako na mag-challenge kasi alam ko mataas yung tolerance ko sa sa anghang. Pero may nakikita akong mga lalaki na nag-challenge nito is hindi nila kinaya. So, parang natatakot naman ako na baka hindi ko rin kaya. And then, may mga nababalita kasi na maraming nahuhospital, ganon. So, yun. Kaya ko kaya ito mga beshies. Natatakot ako kasi baka baka mapunta ako sa ER. Oh my God, hindi naman sana, no? So, ito try natin. At ako ay magluluto na nitong, Samyang 2 times spicy challenge. Lutuin na natin itong si Samyang 2 times spicy. Oh my goodness. Ginoo ko. Baho palang daan. Halang, nakaayo. My goodness. At ako ay para akong natatakot nito. May na ako, giandam na ako Yakult kasi hindi talaga ako umiinom ng gatas. So, Yakult na lang kung kailangan talaga at saka may Sprite ako dito. Pero sabi ni Kent, hindi daw pwede umiinom ng Sprite kasi mas lalo daw siyang umanghang. So, sabi niya, buti pa daw pag may bread. So, ayan. Ano ba yan? Natatakot na ako. So, ayan na, besh. Sana kakayanin ko to. Oh my God. Amoy pa lang. Anghang na. My God! Isang subo pa lang. Anong gituyo, Masarap sana siya pero grabe. My goodness. Ano ba yan? Kain daw tayo ng tinapay. Pero dalawang subo pa lang ako, Ano ba yan? Pero mas madali kung kumakain ka ng tinapay. Tulog akong sipon. Kasi may kapasi ugdaan taon na murang mahadok mo kumutulon. Oh my God.
Masarap masarap naman siya. Parang nga siyang spaghetti. Lang. Ang anghang. Masarap pag may tinapay. Hindi siya masyadong, hindi mo talaga mafe-feel yung tirot ng dila mo. Pero nitulo, nagulok ng sipon. Oh my God. Ito ka pa si ugdain taon na niya. Pero besh, ng init, nagod akong tiyan. Ang barura na, kusi-kusi akong tiyan dito. Wah! Ginoo ko. Murag di na ako kaya, besh. Para na siyang kumagkirot-kirot sa dito sa lalamunan. Makahilak na sa tani eh. Magdito na ako kayahon, besh. Medyo kaya. Parang ang hirap ng lumunok ng laway. Eh. Ano ba yan? Pati laway. Ay, pati laway. Maanghang na rin. Ano? Parang 3 subok ko lang ata yun ah. Pati bibig ko. Ha? Pag uminom ako nito, parang lalong umanghang. Hala, nagkururok na akong tiyan. Besh. Suko na ko. Tama na yun. Baka saan pa ako mapunta nito. Hindi kaya. Marami pa oh. Hindi ko alam nung iba no. Nakaubos talaga sila. Siguro pag dinamihan talaga mo yung subo mo, maubos mo siguro, pero ang problema yung sobra talaga ang hang. O gamay lang. Sasali daw si sir. Oh. Naman, halang. Unay pan, oh. Halang. Halang. Ay, sus. Mukha ang pagkanito. Lah, gabiin na ra ba? Damay ra. Kaya? Nay bread, oh. Para pawa sa halang. Ha, kaya daw niya. Matakot naman ako mapakain siya sa kanya ng marami kasi gabi na. Baka, ano pang mangyari. Ay, turo na dyan ako sipon, besh. Sige na, bye-bye na. Daghan pa kaayo. Sige, bye-bye, besh. Ibis mag-shoutout unta ko. Sunod na lang ang shoutout. Kaya di na dyan makaya. Burag akong lips. Mura na o ginjeksyonan. Kung ano kayo, kanang baga na kay akong paminaw. Na-faminaw na, oh. Grabe. Sige na, bye-bye na. See you on my next vlog. Kisay ka pa si Ugdaan eh. Waan ako tinggil. Ha!
Single jud.